Ohayo ah. Ayaw. Hayo. Ayaw. Work na tayo guys. Punta na tayo sa work. Tingnan nyo yung outfitan ng asawa ko guys. Pa, mate! Japan, Staxley. Oh, siya yung nagpauso ng medyas. Medyas na taas guys. Kaya outfit no. Let's go guys! Work na tayo! Kailangan natin mag-work guys. Kasi kailangan may pang chicha! Sabi ni Madam Inox. Pang chicha daw! Na, punta na tayo sa trabaho guys. Let's go! Init. Mainit guys. Walking man tayo. 20 minutes yung lalakaran natin. Exercise. Exercise yan. Gandang bahay dito guys. Ganda yung mga bahay dito. Ano? Tapos no. Dali tapos eh. Last ko. Dumaan dito guys, ano pa to? Limo pa to guys, wala. Tapos na. Ito yung maganda guys, yan. Maganda yan. Ito magaganda ng bahay dito guys. Wala nila dito. Elementary. Elementary school. Look, ano na? Wait, meron siya dito guys. Tubo lang. Tumubo lang siya. Tubo tapos. May tubo. Naligaw na siya. Pwede ka pang maligo. Madilim. Dito ba? Hindi ka maglakad, mag-exercise ka dito. Ang ganda. Si peaceful. Dami ding bambu. Oh. Pabrika ng bambu yung Japan. Pabrika ng bambu. Kawayan. Pabrika ng mga kawayan dito. Ganda dito. Ano lang. Ngayon. Walang sakura. May mga tao dito guys, kailangan talaga nilang exercise everyday kung maaari ilang pasok sa ilahang matag-adlaw. Walking talaga sila, walking, jogging. Maraming interior dito guys. Interior. Ang dami oh. Diba? Ano talaga arrange sa kanila sa atin guys naman. Nakakaawa lang sa atin dito sa kanila. Ano talaga arrange. Permit kasi dito guys. Ganyan ulit din guys. Yung cemetery. Tapos doon yung bahay.
Ayan yung cemetery nila guys. Marami pang bulaklak guys kasi kakatapos lang yung ano dito. Na undas ba yun guys? Ng kalgalag. Bigtik na guys. Okay na tayo. Malapit na yun. Malapit na yung ano. Yung birthday ko. Gusto mo lang siya. Ito, sakura ko guys. Hindi, nagahapon pa lang. Dito na pala tayo guys. Mamaya ulit guys. Ready na tayo guys. Gusto natin outfit na natin. Makalo. Yan. Nag-ipron. Para lang sa palengke guys. Nag-ipron. Tapos kamot. Kapag mag-CR ka, tapuhin mo yung kamot mo. Kasi manghinaw tayo. Ipron. Yan. Ang maligya. Nagbibinta. So, yun ang outfit naman. Yan. Ready na tayo. Ready, let's go. Hey, gozaimasu. Hey, gozaimasu. Hi guys, we are back. Tariksik guys. Walking na tayo tapos na yung work natin. Punta na tayo sa Haisha, sa dental clinic. Para pa-cleaning. Walking tayo guys. Huwag tang napod ang uwan. Sus. Teka muna. Patayin muna natin yung payong. Teka muna. Init. Pangit yung weather, oh. Ayan, taligsik. Parang wala na. Wala, taligsik na po. Ano na tayo guys, magpayong. Payong tayo guys. Taligsik na. Oh my god, taligsik. Uy, hangin. Punta tayo sa harap ko. Tingin-tingin muna tayo sa drugstore. Daming drugstore dito. Ano to ba? Ulan. Plastic siya. Ano ba? White. Black. Ano ba? Ito po mga mahangin na hindi. Mahangin ka sa labas. Malapit na tayo guys. Mahangin na yan. Wala pa nag-uwan guys. Umigil na naman yung ulan. Maaga tayo. Pa-okay lang yata. Naglakad ako papunta dito guys. Kasi sabi na ni Iba na 5 pa daw yung out niya. Tapos ngayon, tumawag kanina na ano daw, tapos na daw yung trabaho niya. Yeah, naabot na ko diri. Ano na daw, malapit na daw siya. Dito banda. Ay, kitalakaw ko niya. Tingin na tayo dito guys. Dito na siya guys. Dito na
siya. Alo, waiting muna kami ng 30 minutes. Kasi 4:30 pa lang. 5 yung ano ko, yung appointment. Ilagay ko guys. Okay guys, pasok na tayo. Konnichiwa.ないです。うん、大丈夫です。うん、痛くないの。ありがとうございます。お熱だけいいですか？はい。ありがとうございます。Magbugtog guys kayo kasi nakikita mo po. Hintay na kayo. Hintay. Nice kayo guys. Nice kayo dito guys. Hi! Konnichiwa! Change muna tayo sapatos. May sarapot-rapot sa balik guys. Bye! Si Bonay. Hey! Guys, tapos na tayo sa clinic guys. Dental clinic. May nabago ba? Masakit pala guys. Masakit ngayon guys. Ano, pangalawang beses ko na nagpa-cleaning. Ngayon masakit. Ang sakit. Punta tayo sa ano guys. Sa Raptor. Bili tayo ng KFC, Kentucky. Kay Bana is beef. Beef yung ipakain natin. Kasi birthday ko ngayon. Happy birthday to me. Let's go. Parang buang ako din. Yan, maraming barko-barko. Parkinganan sa mga barko, mga yate. Si tawa sa, hindi man sad ni siya po, guys. Hindi man sad ni siya
dagat. Sapa. Law mo sapa. Diba? May tao guys. Nagtingin sa atin. Akala niya. Ano saan ba yan na? Uy. Wala. Nandiyan na pressure mo. Na. Pasok na tayo. Punta muna tayo sa ano. Sa Fukuya guys. Bili tayo ng beef para kay Bana. Beef sa kanya. Para siyang may birthday. Siya ang may birthday guys. And nandito na tayo sa Fukuya. Bili muna kami ng ano guys. Ng baka, ng beef. Beef. Mamaya ulit guys. Tapos na tayo guys. Dito na tayo sa simbahan. Simbahan namin dito. Pasalamat ka guys. Ito yung kuya diba? Mamaya pagkarating sa bahay, magluto tayo sa ulam ni Bana. Tapos mag-celebrate tayo ng konti, magkampay-kampay tayo. Pamili guys. Yung vlogger na kayo no. Sinsa ito guys ha. So try lang good. Ito, nakabili kami ng baboy, pork ribs. Magsabaw na naman tayo ulit guys. Tapos ito yung hinahanap ko guys. Mga buto-buto sa manok. Ani, ato ning ihalang-halang. Ihalang-halang ni nato. Pero di pa karon. Apat na ganito binili ko. Apat, barato na. 50 yen. Pila na 50 yen. Mahal-mahal sad no. Kaysa kung diri 15 yen siya. Kuan siya kay ang hakin man ang 100 yen kay 44, 45 naa sa 20 kapin. Yung anira. 20 kapin na ni siya guys. Ito. 20 kapin. Upat ka buok. Apat na ganito yung binili ko. Yung buto-butos manok. Lami kay ni. Halang-halang natin. Tapos, beef. Steak. Para sa tumbana. Kaya happy birthday man nato karon. Kanon siya ato pakanog lami. Tapos ito nakabili ako nito guys. Oh, dili man siya kuan, dili ni siya panganay. Dilis, di siya dilis. Mura siya putput sa tuwa ba, putput. Namurag putput siya nga buwan. Nakabili ko lami kay ni ay. Tapos si shiitake. Tapos ito bumili si Bana. Sashimi na hilaw ba. Hilaw nga isda. Oh. Hindi talaga ito mawawala kapag may birthday. There. Kampay tayo mamaya guys. Okay guys. Magluto na.
May KFC. Ito, nantuyo papa ko rin. Enoki. Inuki. Ayun, cabbage. At may sausawan tayo dito. Ito yung sa akin. May sili-sili pa, oh. Kay Bana. Kay beef. Lami kay iya, ha. Pero, di man kayo kumukawkuan beef, guys. Bahuan ko. Sige, let's eat, guys! Yo. Hi, Kai. Kanta. Hi, Luna. Pahapataa, oy. Hi, be, hi. Kantahan daw ko na kumbana. Hi, pa. Ay, pawang saan na to. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Woo! Happy birthday to you. Woo! Happy birthday, dear Marity. Happy birthday to you. Yay! Ito. Ooh! Thank you! Kapay. Kapay! Like Mars. Murag mga buang. Tadakimasu! Gusta. That's all for today, guys. See you in my next video. Mata ne! Nope.